to God. Be the glory. Salamat po. Sana po, bro, Jando, dagdagan mo nga. I-share nyo mo yung naghahanap ka kasi. From the word na narinig ko kayo, kasi uh, sa iyo na hindi ka nagfo-focus sa pastor sa araw ng pastor mo o kay aral ni brother Eli mo naghahanap ka kaya nasumpungan mo yun ang keyword po no yun ang nakita ko ngayon lihim na panukala ng Diyos sa mga naghahanap na convert ng catholic sila ay naghahanap ng katotohanan ng salita ng Diyos. Hindi sila fanatic sa isang tao lamang. Sige bro, Jando i-share mo nga, konting sharing. Dahil sa paghahanap po, nasumpungan mo, paano nga po, konting ano lang. Bro, dyan ikaw naman next. Ang nasumpungan ko, si Wendell Talibong. Nadibate ko si Wendell. At yung argumento niya, napakatibay. Dino-double check ko yon Ako ko tanggapin, double check ko muna. Tapos, ah... Uh, tinatanong ko sa mga pastor namin, sa mga kasamahan ko, pina sila pinapasagot ko, nahihirapan silang sumagot, dinodouble check ko lahat-lahat, at hindi ko maiwasan ang reality na tama talaga ang instan ni Hindi na ako nagmatigas kahit pa alam ko na kapalit ng aking gagawin na hakbang ay maka ano uh, ako ng mga kasamahan ko sa 7th Adventist. Laan akong pakialam doon. ayon ah uh, iniwan ko yung SDA. Kahit na gaano pa kami ka-close, iniwan ko sila dahil uh, matibay talaga ang argumento ni Brother Wendell eh. Actually niyan, nag-ano na siya, and give up na siya. Sinabi niya sa mama ko na, sorry ma'am, hindi namin ano yung anak mo dahil totally brainwashed na siya. Pero, but still, no? Naano ko pa rin si Brother Wendell. And let us welcome Brother Wendell Talibong from Muzamit City. Brother Wendell, good evening. Maravinder? Meron daw siyang, ano bro, uh, emergency deliverance. Ah, emergency deliverance. Okay, so atin na pong buksan ang tanungan portion dahil na ngayon, hindi makapag-perform si Brother Romel Palma. So tanungan agad tayo. Aking unahin tong si... Bro, bro dyan daw. Oh. Yung, munang, yung munang ano, ang kagandaan kasi yung last mong kwento na hindi ka naging fanatic doon sa mga pastor turo <laughs> Si Brother Wendell, hindi ka rin naging masyadong ano eh, muna eh. Ang sabi mo, naghanap ka tama? Nag yes. Ka? Yes, yes naghanap na ako. Eh. O, oh, naghanap yes, ako. God. Tsaka yung mga ano, yung mga pinagagawa ng mga kasamahan ko, lahat kinwestyon ko. Yung ano, yung kanilang voice voice record ng Di Umanoy Madre daw, nakapunta sa Roma. Tapos sa Roma daw, may dalawang Vatican, Vatican 1, Vatican 2. Sa Vatican 1 siya dinalat, yung mga ibang delegado sa iba't ibang bansa. Tapos sa Vatican to, doon na dadalhin yung mga madi daw na napabuntisan ng pare. Oh, ayoko, ko, ba't, ba't, ba't nagka, nagkasabayan yung Vatican mo at Vatican to, Eh, magkaib, magkaibang panahon yan. Hindi naman building yan. Ako pa ang pinagalitan ba their angel? Sabi nila, ba't ka ba mas marunong? Nakapunta ka ba sa Roma? So, ang doon ko natuklasan na ang SDA pala, kahit nakasinungalingan, basta atake sa Katoliko, paniniwalaan. Yun. At kahit na katotohanan, basta pabor sa katoliko, i-reject. -re Yun ang ginagawa nila. Kaya sabi niya, no, ni Fernando Camacho sa kanyang isang, isa niyang ribatal na may mga tagapagsulat ng history na hindi na i ng RCC. Kaya sinasabi yung totoo. Magsasabi yung sinasabi tutoo? totoo. ang dami ng mga turo nilang mali doon. O, sabi nila sa kanilang ano, sa uh, sa kanilang uh, ano ba yon kanilang the great controversy na ang Christian daw has lower uh, their standard and a union between the pagan and the Christianity nagkaisa nag then the Christian church lost her purity and power kinwestyon ko yan sabi ko sabi sa katutuin the, the the Christian church lost her purity and power hindi po to salungat doon sa Matthew 16:80 sabi ni Cristo, and all the powers of hell will not conquer it. Pero dito, nakanker siya eh. Sabi sa 16.18, hindi siya makakanker eh. Ba't dito nakanker siya? Sabi naman nila na, ay hindi mo naunawaan yung, ah, sige, ikaw, pali ikaw magpaliwanag. Kahit na paliwanag na talaga, salungat talaga sa Matthew 16.18. Oh, even the gates of hell shall not prevail. Ba't dito na prevail yung Christian Church? Hindi sila makasagot. Oh. Sabi ninyo mga Katoliko sa demonyo mga Katoliko, eh bakit sinasabi ng ano ng inyong aklat na ang Adventista ay will be brought down to hell. Oh, sabi saya kasi noon, uh, pagayud yuron nga sa impierno. Pero sa English sa sa sa, ano, sa last day events, seven day Adventist shall be brought down to hell. Oh, magbasa tayo ng ano ng mga aklat Katoliko, pinagpuputol-putol. Pero yung sa kanila, ganun din. Di ba? yeah. yon natuklasan Kasi bro, ko yung, Oh. Nagahanap ka, tapos ang pinaka, anong pinaka-pinaka nahanap ko na, na napakanaking perlas at katotohanan, yung founder. Yung founder, yun talaga ano, sabi nila, baka daw ano, ginawa nila ako ng kwento. Mga SDAs ano, sa sa Ozamis, ginawa nila ako ng kwento na kaya ako umalis dahil nag-away kami ng girlfriend ko. Hala, mali yun. Inaway ako kasi umalis ako. Yun ang reason doon. Inaway ako. Saan niya ako inaway? Sa loob mismo ng simbahan ng United Methodist Church. Pinuntahan niya ako roon. Ang sabi niya sa akin, ayaw raw niya na dumating yung araw na ang mapapangasawa niya, hindi kasama niya magsisimba sa SDA. Ayun. Inaway ako dahil ako umalis. Yun ang reason. Pero anong kinakalat mga SDA ngayon sa Ozamis? Ako daw umalis kasi inaway ako ng girlfriend ko. Ay nako, napakasinungaling. Binabalita ng isyo. Hindi ganun ang nangyari. Ako'y umalis kasi, oh, ako'y inaway kasi umalis ako. Yun ang nangyari doon. Kaya kung ano-ano mga, mga pinagagawang kwento, sa kanila kasi abo na lang akala, basta ikaw ay nakakaunawa sa aral ng SDA, hindi ka naaalis pa. Eh si Jando umalis, dito nakakaunawa, hindi nakakaunawa. Kaya ako umalis, dahil kahit na anong gawin natin, magpakabait ka man, o magsalbahi ka man sa loob. Hindi nagbabago ang founder. Founded by Ellen Goldwhite pa rin. Marami pa makasama ko sa SDA na nanaginip ng gising. Sabi nung isa, ang SDA daw doon nagsimula sa Genesis 2. Sabi ko, ano? Nagsimula sa Genesis 2? Oo. Ipaano E paano ngayon yan? Ang SDA is a protestant denomination. Protestant. Kailan ba ang, kailan ba ang protestant nagsimula? Genesis. Hindi na mo tayo protestante. Kung hindi protestante, inaamin ng ating article. Tinan nyo yung, ano, yung, yung sa ano, Wikipedia, Seventh-day Adventist Church. Sino ang contributor niyan? SDA pa rin. Sina, inaamin nila na, ano, na, na protestant sila. Si Kenneth Bustamante, meron siyang ano, leksyon ng SDA na inaamin sa loob na ang Seventh-day Adventist Church is a protestant movement. Tapos yung mga kasamaan ko magde o, oh, ngayon, meron pang isa na naginip ng gising. Yung sinabi raw ni Kristo na itatayo ko ang aking iglesia, SDA daw yun. Anong SDA yung tatayo ni Kristo na iglesia? Ah, wait um, lang ha, may engay yung anong didiba, di nalang dito eh. Uh, wait lang ha, wait lang, wait lang, wait lang. Naku, naku, ano ba to? Oh, wait lang. Ayan. So, yun na nga, ang, yun na nga nangyari doon, ah, uh, naano sila, na na sa sa ang SDA tira ang isdeido sa ano sa sa Matthew 16:18. Pinatanong ko sila ngayon. Oh, Awit lang. Tanong ko ngayon kung kung sa Matthew 16 na yung SDA nasaan ang ating headquarters noong taong 200? Hindi naman makasagot. O, oh, nasaan yung ating headquarters noong 1521 kung saan umalis si, ano, ah uh, dumating si Magellan sa Pilipinas, sa yung ating headquarters, hindi rin makasagot. Oh, kaya ang katotohanan doon talaga, ano eh, 1844. Oh, 1844 ang ano, ang ang pagkakatayo base sa ibang ano, pero sa kanilang kanilang official na document is 1860. 1863 to Miguel si Ellen White at saka si James White kumain ng baboy. 1863. Nagsimula ang SDA, 1860. Tumigil silang kumain ng baboy, 1863. So meron pang 3 years, matapos itatag ang SDA, kumakain pa sila ng karni ng baboy. Saan nyo mababasa? Sa aming magazine na Adventist Review, ang author si Jerry Mon. Oh. So doon nila inamin doon. So marami akong nanood doon na kahit kahit na anong gawin mo magpakabait ka man magsinalbahi ka man ang ang founder Ellen Goldwhite pa rin ang katoliko sabi nila katoliko maraming mga adik diyan lahat ng mga nakulong sa ano sa city jail mga katoliko yan oh maraming mga pare na abusado may mga pare na ginagawang sex slave yung mga madre kung ano-anong mga kabulustugan na kanila pinagsasabi sa katoliko pero ang founder hindi nagbabago ang founder Jesus Christ pa rin. Kung meron mang pasukan ng, ah, kahit papasukan ng, nasa Ebanghilyo kasi, Mateo 13 yata yon nagtanim ang, ang, Panginoon ng, ano, ng, ng uh, binhi. Tapos kinagabihan, yung kaaway dumating, tinapuna ng damo. Ngayon, nagkasabay ng tumubo ang damo at ang kanyang, ano, kanyang tinanim. Sabi nung kanyang alagad, ah, Sir, pwede ko, tanggalin ko na lang yung, dam, yung damo para ano, para hindi masira yung tanim. Sabi naman nung mayari, wag. Baka sa pagbunot mo ng damo, madadama yung tinanim ko. Hayaan mo na lang na sabay silang tumubo. Ano yung damo doon? Masasama yun. Kaya hindi talaga mawawala sa mga sa, sa, simbahan yung ano yung mga abusalo sa tungkulin. Ngayon, kahit may abusalo sa tungkulin, Pope Alexander VI, the most notorious pope, kahit meron pa yung Pope Alexander VI na yan, ano na, bago ba ang founder? Lo na naman eh. May mga pare na nahuli ng mga pulis kasi gumawa ng kabalustugan. Ang tanong, nabago ba ang founder? Ang atake ng mga protestante nasa mga membro, nasa pare, sa kristan, membro, kardinal, santo papa, hanggang doon ang atake nila. Pero walang ni isa man ang umatake sa founder. Bakit? dahil mapipilitan silang magbukas ng aklat ng kasaysayan upang hanapin ang founder. Pero ayaw nila eh. Anong ginagawa nila? nag ng kwento. Si ano ang founder niyan? Si Emperor Constantino. Yan eh, kanyang sinimulan noong Edict of Milan. Alam nyo, nasa SD pa ko, hinanap ko yan eh. Dahil gusto kong tapatan ng ano ni Banner Wendell Talibong eh. Alam nyo, hanggang ngayon, Nasa katoliko na ako, nag, na, sa punto por punto, wala pang ni isang Seventh-day Adventist ang nakapagpalabas ng legit na encyclopedia na nagsasabing na noong panahon ng Edict of Milan, itinatag ni Emperador Constantino ang Romano-Katoliko. Wala hanggang ngayon. Eto pa. Uh, Nami ko natuklasan talaga, no? Nung ako'y nasa SDA pa, look, si Kristo si Cristo daw, uh, ano, sa Badista dahil Lucas 4.16 nasa loob ng sinagoga. Tanong ko naman sa kanila, eh, tayo ba nasa sinagoga? Sabi niya, yung nga si ba, sinagoga yan. Hindi sinagoga yan. Simbahan ng Seventh-day Adventist yan. Alam ba nung sinagoga? Sabi niya, ano, uh, house of worship. House of worship ng ano? Ay, basta house of worship. Alam nila na hindi, ang, ang sina, alam nila na ang sinagoga, ay simbahan ng judaismo pero hindi nila babanggitin yung judaismo, sabi ng nila simbahan simbahan para ano para ipalitaw na si na yung kanilang simbahan ay eh, walang pinagkaiba sa simbahan ng Judaism anong kin, anong ginawa ko kumuha ako ng litrato ng sinagoga my star of david sa ano sa ibabaw ng pinto to prove na yan ay Judaism my star of david tinanong ko sila ngayon ah uh, ang logo ng sinagoga sa Israel, Star of David. Yung atin ba, Star of David? Hindi. Ang amin, cross na may Bible na may apoy. Yun ang sa amin. E bakit iba sa sinagoga dito? So, pinicturan ko naman yung ano, uh, kumuha ko ng litrato ng sa loob ng sinagoga. Ikinong para ko sa stage namin, ang layo. Yung mga celebration ng Judaism sa Israel, yung Feast of the Unleavened Bread, yung kanilang Passover, meron ba tayo nito? Sabi nila, wala na ngayon yan. Kasi uh, pinako na yan kasama ni Jesus sa Cruz. E kung pinako, ba't ngayon ng mga Israel sa si celebrate pa rin? Hindi makapagpaliwanag. Meron bang SDA? Simula ng itanatag ni Ellen G. White pumasok sa sinagoga tuwing araw ng Sabat? Wala ginagamit ang Lucas 4.16 pero hanggang ngayon wala pang SDA na tuwing Sabado nasa sinagoga. Wala. O, oh. bakit natin gagamitin to na para ating inaangkin? Eh tayo naman pala mismo hindi gumagawa nito. Hindi makasagot. O, oh, meron pa silang tradisyon. Meron ka bang ano? Meron ka bang uh, wish? Sulat mo sa papel. O, di kaya uh, uh, ano? prayer, suot mo sa papel. Tapos, i -ano mo yan, i-roll out mo yan. Tapos, uh, pasa mo doon punta kay pastor. Pagdating kay pastor, lalagyan lang sa lalagyan ng insenso, tapos susunugin doon, ikaganong-ganon yung, yung ano. <laughs> para bang simbahan katolik, kung ginaganong-ganon. Ah, sabi ko sa kasamahan ko, ba nila ginagawa yan? Sabi nila, ah, para yung prayer mo, yung usok ng prayer mo, umakyat doon sa langit. Natawa ako. Oh, meron palang ganon. Oh, so, ewan ko lang sa iba. Oh, at saka yung aming ano, yung aming mga kasama sa SDA tuwing Christmas party sa school, nandoon. Nagkikiate ng Christmas party. Ang alam ko ba bawal lang Pasko. Fiesta sa Katadman. Katadman na, Katadman Manabay, Uzami City, fiesta. Kami lahat pumunta roon. Sabi ko, ba't doon tayo pupunta sa bahay niya? Ano, ni, ni, kapatid na, ano, na, si Ramil ba yun? Doon tayo sa bahay nila Ramil. Sabi nila na, Uh, ano din gagawin doon natin gagawin yung ano yung uh, yung yung ano yung yung meron kasi kaming midweek worship eh yung Wednesday night but doon pa but hindi sa ibang lugar eh doon yung maganda kasi piyesta doon Ayaw lang sabihin na piyesta oh pero doon talaga punta kami sa ano sa chohen ni Bau ni ano ni Luibert baoyo sabi sa ano sa unang Corinto 25 pag kayoy sumama sa isang hindi man nanampalataya para sa katoliko kasi ang hindi man nanampalataya katoliko ah oh, para sa mga SDA pala, para sa mga SDA ang hindi man lang pala tayo, katoliko. Eh kung na kung na kung, ah, ah, na nakapag kang sumama sa kanila, ang sabi ni Pablo, kainin mo anuman ang ihain sa iyo at huwag ka nang magtanong pa nang dahil sa konsensya. Ano ginagawa ng kasamahan ko doon sa SDA? Binigyan ng pansit. ginaganong ng ng pansit. Ano ginaganyan? Tinanong ko lang kung may baboy ba. Uy, nagtanong pa. Brad, Brad, may baboy ba to? Sabi, ay eh, wala, manok lang yan. Ah, kinain. Pero kahit nagtanong pa siya, hindi pa rin tama yon Sa unang Korinto, 1025 25 hanggang huwag ka nang magtanong pa. Nagtatanong eh. Tinanong ko na nga ngayon, ba't ka nagtanong? Bawal yan sa Bible. Ako pa binagalitan. Eh di nung panong ako, ako sumali sa isang dance group, eh, sumayaw ako doon sa ano, sa Dance contest, nagkataon, dance contest, eh, nasa harapan ng ano namin, ng aming simbahan sa Tinago chapter. Nung sumayaw ako doon, ay, second, second placer lang kami. Pero, na-disciplinary action ako. Ano ang reason? Natuklasan nilang ako ay sumayaw sa dance contest. Ba't natuklasan kung walang nandun sa piyesta? Oh, wala na natuklasan na sumayaw ako sa dance contest kasi may kasamahan kong pumunta roon nakapanood kung paano ako sumayaw. Na napanood nila, ni-report ako kagad. Sabi ko, din bakit? Nakita niya ba akong sumayaw? Hindi ba kasakot ng diretsyo? Yung pala, may nakakita membro. Hindi naman ako kilala sa lugar ng Tinago eh. Sa lugar namin, hindi ako kilala doon. Pero ganun pa man, eh, natuklasan pa rin ang dapat natuklasan. Na ako eh, sumayaw. Sabi nila, sinasayawan mo yung kanilang diyos -Diyosan. Hindi! Ang sinayawan ko yung judge, hindi yung diyos -Diyosan. Okay, Brother Angel, okay na ba yon? So, yun po yung keyword, no? Uh, Founder, yun, ang keyword. Dapat mag yes, at dahil at paghahanap, maghanap, yung mga naghahanap ng katotohanan po, ayan, ibibigay ng Diyos talaga. Basta't gawin mo lang ang part mo, magsaliksik ka lahat ng mga nakikinig ngayon magsaliksik pa po kayo, huwag kayong maging fanatic sa founder nyo, huwag kayong maging fanatic sa pastor nyo, maghanap kayo ng katotohanan na turo ng simbahan at ng Biblia, tutulungan kayo ng Diyos. Kagaya ng nangyari sa akin, sa misis ko at kay bro Jando, maghanap ng katotohanan, ibibigay sa iyo ng Diyos. Yun po, uh, salamat po. Okay, at saka ito pa, brother, no brother Angel. Once upon a time in my life, naging fanatic ako ni Eliseo Soriano. Idol nga tawag ko dun eh, kung nabutan nyo yon. Pero, hindi ako nagpadala sa maling turo. No? Okay. Atin na simula ng tanungan portion. Okay na ba, Brother, bro Angel? Yes, bro. Okay, ating... Ah, si Edwin X. Aguilar, hihingi siya ng ano, ng... Ah, uh, ng... Pass... Ng ano, ng... Passcode. Okay. Okay ah Edwin X send ko sa iyo yung, ano, yung, yung Zoom link ngayon. Hintay ka lang dyan. Okay, papasok to. Magkipagtala to. Okay, Jonic Armand Bandolon, good evening. Good evening, Rajando Sabi ni Jonathan De Los good Reyes, evening, may kasamaan ako next day, yung ulam namin, may baboy. Ang ginawa niya, hiniwalay lang niya <laughs> ang baboy, tapos kinain ang ulam. <laughs> <laughs> Sige, Brother Janik, go, go ahead. Okay, Brother Janik, musta? Um, uh, okay, switch ko muna yung <laughs> asan na yun. Okay. Bago lahat, um, shout out lang muna. Ano po, pwede po pwede ba? Magpasalamat Sige, go ahead bro, go ahead. Oo. Oh. Uh, lang ako, Ate Gilda, sa pagbigay niya ng link. Okay, ito po. Yung una, tatlong tanong po, Brad Jando. Okay, go ahead bro. Okay. Unang tanong sana, na sa Bra, uh, Brad Windle pero naka-busy, di ba? Ito, Brad, yung sa Marcos chapter 9 verse 38 of King yung sinabi ni San Juan kang sa, sa Panginoong Jesus na may nag, nagpapalayas ng demonyo sa kabila na hindi kasama nila pero sinabihan siya na, ni, ni Jesus na yung hindi yung ano hindi batok na to so, uh. eh, ano, ba eh, yung kapag hindi umatake sa atin ay kasama natin so at tapos dito sa ating catechism, CCC 2116, all forms of divination must be rejected because it is a course to Satan. So, nagulungan ako dyan, Brad Um, bakit? Kasi yung ibang albularyo, di ba? Yung mga hindi talaga um, uh, hindi talaga tumatanggap ng bayad at tapos yun, uh, alam ko yung mga may demonic infestation, alam ko na hindi sa Diyos yun, pero bakit na, nakasabi yung Panginoon na pag hindi uh, yung, yung pag nagpalaya sila sa pangalan niya, okay lang. Yan unang tanong ko po. Ah, uh, nga paki-klaro kita nung bro. Yung una is yung sa Lucas 9:49 na nagpapalabas na, na ano hindi, hindi, laban sa inyo, di ba? <clears throat> ang tinutukoy doon based pa ni Melchior Manalili nung tayo kasama pa ni Melchior Manalili, yun daw ay si John the Baptist. Yon. At lalo mo na kung na ano na kwento na si John the Baptist ay eh, may ginagawa na salungat sa itinuturo ng mga alagad ni Kristo. Pero ang mga albularyo, salungate eh, sa tinuturo sa CCC 2116. Oh, kaya yung kanilang kanilang ano, yung kanilang gabay, yun ang doon nila kinukuha yung kanilang kapangyarihan na ano na daw magtaboy pero hindi napapataboy sabi ni Father Sikia natatakpan lang ng match mas higher na ano na higher rank na ano na demonyo kaya parang napatigil yun ang sabi ni Father Sikia Father, ja Father o nga uh, na ko nga kang Father Sikia Brother pero ito kasi na na tanong ko to uh, just to clarify just to clarify my question na Um, natanong ko po, po ito dahil isang kasamahan ko si Fd po hmm. na nagtanong siya na kung isang sitwasyon dahil alam naman natin sa bukid diba? sa bukid brajando, uso talaga 'yan yung mga medico, yung mga albularyo dahil malayo sa doktor, malayo sa pari. Pag meron daw sitwasyon na yung anak mo or yung isang kamag-anak mo na talagang Um, kailangan na ng gamot. Kailangan na talaga ng gamot. Tapos walang ibang andon. Wala yung, walang pare, ang layo. Tapos walang hospital, ang layo. Andiyan lang sa malapit, is albularyo. So, kasalanan ba yun na ipapagamot mo yung bata na o yung mag-anak mo na na nag-agaw buhay sa isang albularyo na nagkakagamot man pero hindi natin alam kung saan yung galing, galing kapangyarihan pero based sa cc one sixteen it is recourse to Satan. So, ganyan yung mga scenario na dyan, ba? Ano yung uh, advice i-advise mo dyan? Okay. at uh, ating ipasakot yung Brother Angel yun. Brother Angel? Brother Angel? Ay, Brother Wendel tayo angel, Brother Wendel. Brother Wendel, good evening. Good evening po. Um, uh, una, uh, sa punto por punto, sa pang ni Father Darwin, uh, binigyan natin ang mga kapatid ng guide lalo na ang mga magulang para gamitin ang kanilang sariling authority to protect their family. Sa anong paraan na magamit nila ang kanilang uh, authority to protect sa family? Deliverance. Ang ama, ang ina, pwedeng mag sa kanilang mga anak may sakit man, may lagnat man. Pwede, provided na pagsikapan talaga yung tatlong kailangan. Proper faith, proper disposition of morality, and state of grace. Yun ang kailangan. At rosary together with the family. Dahil nandito tayo sa, sa digmaang espiritual. Kung sundalo ka, dapat. Di mo pwedeng iwanan yung barel mo at ang ating uh, barel ay ang uh, rosary. So, kung magkalagnat ang bata, may merong healing prayer diyan. Pwedeng okay. gamitin ang mga sacramentals, exercise well, exercise water, exercise salt. Kung magkasakit uh, ang tiyan, pakainin ng exercise salt o kaya haplosan ng exorcism. Oh well, 'yon ang pang-counter natin sa tinatawag na alvolario o mangtatawas dahil tama nakasulat 'yon sa tinatawag na Catechism of the Catholic Church 2116 21's seventeen 17, hindi sinabing uh, some forms, all forms all talaga. Form. Dahil all forms, so therefore, i-counter natin 'yan sa matagal kasing panahon Uh, di natin pakinggan yan lalo na sa mga ordained ministers maliban lang sa mga uh, appointed exorcists na ito palang mga sacramentals na ito ay isang gift from the church para protected tayo. So dahil maraming inusinti kung ano ang gagamitin at inusinti paano maprotekta ang... Uh, bawat pamilya sa digma ang spiritual, ordinary and extraordinary demonic attacks man. So, may vacuum na nangyari sa loob mismo ng pamilya dahil sa kanilang pagiging inosente at yung vacuum na nangyari doon hinahanap nila sa okultismo, mangtatawas, mga albularyo at yun ang tinatawag sa nakasulat sa Osaya chapter 4 verse 6. My people are destroyed for lack of knowledge. So anong dapat gawin? Yung tatlo, pagsikapan natin, because we are just passing through in this life, at mag magiging simbahan tayo sa loob ng pamilya, dahil bawat pamilya ay tinatawag na domestic church. Proper faith, proper disposition of morality, and state of grace, then gamitin ng mga magulang yung kanilang authority. makakamit sila imperative kuman, dahil authority sila sa kanilang mga anak. Right. Salam. Maraming salamat, um, uh, Bro Windel. Uh, clarifying, ano lang, pasensya na talaga, uh, clarifying question lang po. Yung punto kasi po, yung ng question ng kasamahan ko is, yung sitwasyon talaga, alam naman natin yung reality na parang kulang din natin pagkukulang din natin siguro sa pag-inform ng ating mga kasamahan. Um, sa bukid, yung alam nyo naman sa bukid na makakasimba lang yung mga tao doon pag may or may libing. Yung inosente talaga sila po. Tapos yun yung sitwasyon na may nag-agaw buhay sa kamag-anak nila. Tapos yung, yung sitwasyon lang, ay yung pinakamalapit uh, malapit yung albularyo. Tapos doon nila dinala, nagkasala na ba sila noon? At paano po nila Uh, dahil inosyente po sila, hindi nila alam yung mga deliverance prayer natin, yung hindi nila alam na dapat mag, mag uh, uh, lalo na, hindi sila sa state of grace dahil wala nga, hirap nga magsimba. So, ano nga yung gawin nila? Yung kasalanan na yun? Kaya nga, sila ang natatamaan sa nakasulat sa Usaya chapter 4 verse 6 My people are destroyed for lack of knowledge. So, kaya ah uh, sa pamamagitan ng ating programang ito, uh, patuloy ang ating evangelization lalo na sa mga kapatid natin na hindi lang kayo nakikinig dito, dapat yung nagpag-aralan ninyo sa punto por punto ay ibahagi ninyo sa ating mga kapatid kapwa katoliko. No? Uh, hindi lang, tingnan nyo yung ibang sikta. Yung ibang sikta, kung sila ay uh, makatabi mo pagupo, kadalasan, mangaral na sila sa kanilang pananampalataya. Kahit hindi sila tunay, pero sa kanilang ginagawa, parang nagiging tunay sa pangangaral. Ngunit tayong nasa tunay na iglesia, abay, wala tayong ginagawa. Kaya sa pamamagitan ng ating Uh, evangelization dito, di lang na meron kayong natutunan sa bawat diskasyon, inaanyayahan natin bawat mga katoliko. Share ninyo ang inyong natutunan. Kahit ba hindi man paniniwalaan, basta ito ang aral ng simbahan. Yes, bro Wendell, idadagdag ko lang din po, no? Um, yun, know, Brad, kasi yun ang nagiging problema, no? Um, alam mo, ang turo talaga ng simbahan, ang talagang pinaka-domestic church, first church natin ng pamilya. So, nangyayari kasi bro, uh, okay naman yung tanong mo, no? Uh, kasi paano kung walang alam si tatay, dadaling niya sa albularyo. So, ang problema doon, tama yung naman sinabi ni Brown kasi dapat, mismo, no? kasi kung wala nang alam, medyo bulag, sabi nga, bulag na yung tatay. Ayaw eh, halimbawa, mayroon man. Eh, hindi siya interesadong malaman. Minsan ng mga tao sa bukid ay bukid-bukid na lang, trabaho na lang. Pagdating sa feet, wala naman eh. Pero meron naman, meron naman available. Meron naman radio, meron naman Bible. Siguro meron din Bible study doon no? kung ano man. No? So ang nangyayari, hindi interesado ang tatay. So from the root, no? yung mismong tatay, yung mismong pinaka-head, eh walang alam. The tendency doon, madadamay yung anak dahil wala siyang alam. Ang, ang, ang gagawin niya, eh, wala akong alam eh. Punta lalata lang tayo So, anong, pina, anong pinakapunto natin dito, no? So, pagka yan ng tatay mismo ay wala nang alam, tama eh. Doon? Sa Biblia, ang daming ano yan eh. Yung kasalanan ng tatay talaga. Katulad yan, lack of knowledge. Or, hindi rin sa lack of knowledge. He doesn't want to learn. maraming mga tatay ngayon, tatay lang sila pagdating dun sa provide-provide lang ng pera. Pero ang Biblia, maliwanag ang sabi ng Biblia, Efeso, Efeso 6.4, na dapat ang tatay mismo, ang tatay muna yung makaalam, ang tatay yung at ituro niya sa mga anak. So, yung tanong mo, eh paano po yan, ganito, ganon? Eh, malaking problema yun. Why? Kasi from tatay, wala nang alam eh. So, dun lang sa lack of knowledge ni tatay, malaking problema. Kaya napakalaki, ng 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 mismong responsibility ng dadang tatay pagdating sa spirituality ng mga anak. So madadamay talaga kay sabi ng Biblia madadamay because of lack of knowledge. Eh kung ang tatay walang alam bro, eh wala tayong magagawad kung saan siya dadalhin talaga anak niya. Kasi siya mismo wala siyang alam, ayaw niya matuto bro eh. Na-gets mo yung aputto uh, namin dito? Amen bro. Yes bro. Na-gets ko po. Salamat po sa pagbibigay ng linaw po yun. Uh, may uh, uh, just to ano no. Uh, sabihin ko sa inyo if I if I got it correctly. They they uh, as a Catholic, 'di ba? Ano uh, din yan sa PCP2 natin na uh, as lay Catholic, it is our responsibility also to study our faith, to know our faith. So, mm. yes, bro, yun yung nakukuha ko na dapat din yung domestic church is the family first and should be the father na yung ang mga pasensya na po ako ng English eh, talaga ako ano sa Bisaya. Oh sa tama bisaya. po tama po ba yon bro? Di ba? Yung ang tatay mismo wala makikita oh. mo damay damay. Ganun din naman eh pag ang tatay lasing nang lasing tingnan mo yung mga ano yung mga anak oh. niya. Pwede mo bang sabihin huwag ka maglasing ikaw mismo naglalasing o naninigarilyo yung mga anak mo ikaw naninigarilyo. That's exactly what we mean. Kung ang tatay mismo no walang alam ikaw eh, pag nagkasakit si ano kung lalo na um marami siyang bisyo, wala siyang perang pang hospital Wala siyang ano because of the bisyo-bisyo. Ang dami niyang kung ano-anong pinagdagastos sa in inom dito, in inom doon. And then pag nagkasakit si ano, ay wala tayong pera. Albularyo na lang. So look oh. at the root, right? Tama? Look at the root oh. of the problem. The root of the problem It's is you, the parents, not the child. Tama mo, no? Sense. Make sense. Make sense. so, yun po yung dahilan doon, kapatid. Kaya huwag natin sa sinyo, sinasabi, bakit ganun? Unfair and just, bakit yung anak ganito, ganito? No, it's fair. But, ang problema lang, free will of the of the father, ayaw niyang matuto. Kaya nadidisgrasya, pati mga anak, kapatid. Amen, yes. hey, bro. Maraming salamat, bro. Pwede mo kung sa uh, pangalawang tanong po lubos-lubosin ko na lang to dahil kagabi pa ako sana magtatanong pero naabutan ako ng oras. <laughs> okay pa po? Sige bro, go bro. Okay po, thank you. Um, pangalawa po is yung gusto ko lang mabigyan ng linaw po sana yung ano, yung sa ano yung sa Tagalog yung sugat eh? yung sugat ba yung sa, sa Tagalog na brojando no? yung Mama Mary ba, uh, Lord Jesus, na nagsusugat uh, during the resurrection? to kung magbigyan ng linaw sana yan, dahil sa Biblia po, po parang hindi natin na, uh, ano yung biblical reference? Dahil sa Biblia, parang pa, after resurrection of Jesus, walang traces doon na nagkita sila ni Mama Mary. Actually, Mama Mary is silent after resurrection. Sugat? So, sugat unsa na sugat na adres bisaya <laughs> ah sa ah sa yon yon sa lubong akala ko sugat na nasugat sa mad <clears throat> <samad> man <laughs> mahirapan tas kalisod ni ah, ah, ah okay <laughs> yung sa Salubong si right oh kana unsa ba ah uh, mihingi ma, uh, sana ako ng uh, linaw dyan po. So, uh, ano sa sa lubong natin na uh, dinadaos after, uh, during Easter Sunday ba yun? O, oh, Easter Sunday yung, um, resurrection tapos sa uh, Biblika, is there any Biblical reference? Dahil after resurrection of Jesus, parang silent si Mama Mary na sa Bible eh. So, if I'm, ah, Brother, if I'm, Brother uh, Angel, or, ang tanong niya, Brother Angel, bakit daw tayo celebrate ng, ano, sa lubong tuwing, ano, tuwing, tuwing Easter Sunday? Yung... Hindi. Huh. dia tayo bro yung yung connect ang, ang tanong mo bro tama ba yung pagkakaintindi ko bakit parang ano ano na nangyari kay Mama Mary dahil wala siyang wala wala nakalagay sa biblia kung ano yung nangyari sa kanya after resurrection tama um allow me to reconstruct my question siguro bro um, <clears throat> ano po bit uh, ito na lang direkta anong biblical reference natin sta sinselebrate natin na sa lubong during uh, Easter Sunday Matthew 28.1 Matthew 28.1 1 to 16 Pabasa natin bro Junri uh, Bro Jando Okay uh, 28 to 16 Haba nun ah Ano na lang bro Jando 28 1 to 3 9 16 na lang para mas mabilis Okay Matthew 28 to 3 tapos, kama 9, kama 16. Okay, at basahin ko ano nakalagay dito. Sabi ganito, Makaraan ng araw ng sabat. Yan. Sa bubukang liwayway ng unang araw ng linggo, pumunta si Maria Magdalena at ang isa pang Maria sa libingan si Nesus upang tingnan ito. Biglang lumindol ng malakas sapagkat Bumaba mula sa langit ang isang anghel ng Panginoon. Iginulong nito ang batong nakatakip sa libingan at umupo sa ibabaw niyon. Ang kanyang mukha ay nakakasilaw na parang kidlat at puting-puti ang kanyang damit. Ngunit sinalubong sila ni Hesus at binati. Lumapit sila sa kanya, hinawakan ng kanyang mga paa at sinamba siya pumunta ang labing limang ang, ang labing isang alagad sa Galilea sa bundok na sinabi sa kanila ni Jesus na ang makita nila si Jesus siya ay sinamba nila so balit may ilan sa kanilang nag-aalinlangan balik mo dun sa 9 bro 9 ngunit sinalubong sila ni Jesus at binati lumang dyan kapatid yan. Yes po. Um, si Mama Mary po, di ba sa salubong isi si Mama Mary at si Lord Jesus yun sa sineselebrate natin sa salubong sa Easter Sunday? Uh, ayon sa tradisyon, una nakikinig si si Lord Jesus sa kanyang sa kanyang ina bago sa kanyang mga alagad. Yan ang sa tradisyon. Hindi siya sa Bible Bra ma... Brad John Ray? Ah, yes, Abba Wendell. Oh, maliban sa tradisyon, even sa teaching authority, Uh, during the general audience of uh, Saint John Paul II, Pope John Paul II, noong uh, May uh, 21, 1970, uh, 1997, ito ang kaniyang pahayag. Indeed, it is legitimate to think that the mother was probably the first person to whom the recent Jesus appeared. Could that Mary's absence from the group of women who went to the tomb at dawn, Mark chapter 16 verse 1, Matthew chapter 28 verse 1 indicate that she had already met Jesus. So uh, sa tradisyon, tama yung sinabi ni brad John Ray, batay sa ating mga tradisyon, unang pinakitaan ang mahal na Birhen Maria sa ating Panginoon so Kristo. At dahil diyan, ipinagdiwang natin sa salubong. Yun po kapatid. Ah, okay. Oh, sa so, ano naman na hindi naman tayo sola scriptura no pero yeah. yung ang um, Bible reference lang ko yun lang po pero we need to understand no. Sige, maraming po salamat po. So, yung pangatlo po na Question ko po eh, we ko siguro til na lang siguro dahil nasagot naman lahat. Yung ano lang, dadagdag ko lang yung sinabi ni Bradjando kanina nung nagsimula. Uh, sana uh, tugutan nyo ako or paintulutan nyo ako. Sige, bro. About histori uh, about historical reference dahil yung si Dan Maasin yung sa SDA about uh, about nag ano, pumasok ako sa ano, sa programa nila. Rename ako dahil hindi siguro, naipit na siguro siya sa ano, yung Bible, yung yung topic namin. So, bro, uh, challenge ko lang po sa mga umatake sa simbahan ay um, malaki naman yung pera na nila. Yung mga standard reference ay hindi naman indisputable. Pwede naman tulaga i-dispute yun, pero dapat mo talagang idaan sa korte. Challenge ko sa kanila, i-ano, ano, ano yun sa Tagalog, ikiha nila. Ikiha ni Ikiha yung or sue them, sue a case, charge a case against encyclopedia, against those standard reference to dispute that Jesus is not our founder. Yun lang po. Maraming po salamat. Yun, yun na malaking problema nila doon. Tutol sila ng tutol, tutol sila ng tutol, pero hanapan mo ng ebidensya, walang may pakita. Ang ginagawa, gumagawa ng kwento. Sabi pa nila, Tanungin mo siya, kung hindi si Kisto founder, sino? Objection moderator. Hindi ko tungkulin ngayon ang, magpa, ang, mag, ang magpatunay. Tutul ka ng tutol. Kung saan nabang patunay, ayaw mo magbigay. Oo, oh, di ba? Okay, thank you sa iyo, brother uh, Janik, no? Johnnick, Armand Bandolon. Hinihintay ko pagpasok ni, ano, ni Edwin X. Aguilord na magkikipagtalakay na naman ulit daw yun.